Hello, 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 hello! Good morning mga ka-BSS! Buhay sari-sari! I'm back! Welcome back po sa ating channel. Andito po si Joseph sa aming bubong. Ano ang gagawin mo dyan? First mga ka-BSS, ang gagawin ko, maglalagay man tayo ng safety gloves. Safety gloves. Para, gloves, yung gloves. Oo, hindi mag-slippery yung mga panel. And then, susot din tayo ng rubber shoes. Rubber shoes. This is rubber shoes. Para ma-prevent natin yung pagdulas ng ating pasaro. Mabuti na lang maganda ang panahon ngayon mga ka-BSS. Kasi kahapon, November 3, maulan po dito sa Naga City. Ngayon ay maganda-ganda na ang panahon ngayon. Kahapon, masyadong maulan, kumukulog at kumikidlat. Andito po kami sa aming bubong at i-rearrange niya po ang posisyon ng mga solar panel kasi nag-iba ang Honey, abo ko, madulas. Stay here, stay there. Sabi na. Mahulog ko takot dyan oh. My God. Sorry mga ka-BSS, patalastas. Ay, ayan, nakikita naman. I-rearrange na po ang mga solar kasi nagbago ang posisyon ng sunlight. Kaya i-rearrange niya ang mga solar panel kung saan mas mataas ang light ng sunlight. Ano ba yun? Ay wow, maganda ma-rainbow. Oh, there's a rainbow over there. Kahapon mga ka-BSS, naku, sobrang ulan dito sa Naga City paghapon. Ngayon, babaguhin ni Joseph ang posisyon ng solar panel. Kasi parang mali na ang hindi na masyadong tinatamaan ng sunlight ang mga panel. Siguro epekto na ito ng earthquake kaya nagbago ang direksyon. Nagbabago talaga. Hindi yan epekto nung mga nakalipas na earthquake dito sa Naga City. Naku mga BSS, kung nandito po kayo sa Naga City, naku, parating naglilibol po dito. Buti ngayon hindi na, pero kahapon masyadong maulan, kumukulog at ay, ang ganda ng rainbow. Oh, ayun, oh, there's a rainbow. Wow, beautiful. Ang ganda, napakaganda ng rainbow. Ayun, wow, there's a rainbow. Focus natin ang rainbow. Ay, may mga ay, sayang hindi ko nakuha ang mga ibon na lumilipad. Ayun ang rainbow. Baka mahulog ako dito. Oh, there's a rainbow in the sky. Walang upuan dito. Para akong liliparin. Ano ba yan? May hina pa talaga ako mga ka-BSS. Epekto yata ito ng ng bakuna. Madulas na baga sa brasan mo. Matukaw ako. Na baka mahulog ako dito. Ay nako. Ay. Diyos ko po, Ama. Doon na lang daw ako. Hindi ka na lang daw, oh. Hindi ka. Pero ako mahuhulog. Mahal na, son. Brasan mo ang atop. Nako. Ay! Nakatakot mga ka-BSS. Kasi ako nakapaa. Ayan, oh, dito nakikita naman dito, oh, ayan. Yan, ililipat niya po yan doon sa kabila. Kasi nandoon na ang mga pataas ang sikat ng araw. There's a bird.
Yan. Isa-isa niya pong nililipat ang solar panel sa kabila. Kasi nandoon na ang mataas ang sikat ng araw. O ano, kaya pa. Lahat yan ililipat mo? The last 3. Yan lang. Pero dapat brasan mo ang ano. Kasi madulas na ang semento. Ay, dulas na ako dyan. Dumidilim na naman. Makulimlim na naman ang langit. Makulimlim na naman ang langit. Yan. Oh. Mga ka-BSS, maraming salamat po dun sa mga nag-subscribe sa aming channel. Yung po hindi pa po nakakapag-subscribe, huwag na po kayong mahihiya. Mag-subscribe na po kayo. Buhay Sari-Sari, BSS TV. Yan po ang aming channel sa YouTube. Oh, nandun na talaga sa kabila ang init. Oh, dito. Ayan, lumabas na si Haring Araw. Kaya kapag merong ganitong solar energy, dapat marunong ka mag-maintenance. Kasi kapag hindi ka marunong mag-maintenance, magbabayad ka pa doon sa mga taong marunong. Pero boss, mabuti rin nga yun kasi makakatulong ka sa ibang tao na walang trabaho, na expert sa mga ganitong solar energy. Pero kami, maswerte na kasi kami, kasi ito si Joseph, ang aking asawa, ay marunong mag-maintenance nitong solar energy. Pinapanood niya lang po ito sa YouTube channel. Nag-aaral po siya sa YouTube University. Pag-aari ni Google. Yan po, napakalaking tulong talaga ng internet. Kasi napakadali na ng communication. Kung hindi mo alam ang isang bagay, i-research mo lang kay Google, ibibigay niya kaagad ang iyong mga sagot sa iyong mga katanungan. Katulad nito. Yan, pinanood niya lang yan sa YouTube. Dun sa mga expert sa solar energy. O ngayon siya na rin ang gumagawa ng aming solar energy. Pero kapag ganitong makulimlim, kukunti lang ang kuryente na pumapasok sa solar. Kaya dapat parating mainit. Kasi kumukuha lang tayo ng energy sa sun. Kaya dapat parating mainit ang panahon. Kaya lang hindi naman natin hawak ang panahon. Minsan talaga mainit, minsan maulan, minsan mahangin, minsan nga lumilindol pa. Dito nga sa Naga City, parati namin yan nararanasan ngayon, lumilindol. O ano na? O naguhuros. Ay naguhuros mga ka-BSS, Bicol po yan. In Filipino word, that is nadudulas, nahuhulog, nalalaglag. Ayan. Yan po, naguhuros.
Word for the day, naghuhuros. That is the Bicol term, naghuhuros. Oh, may butiki. Oh, hindi ba yan mahuhulog o malalaglag? Pag nalalaglag yan, sira yan. Oh. No. Okay na? Tapos na? Oh, yan po mga ka-BSS. Tapos na. Nailipat na namin sa kabila yung ibang mga panel. Ipakita mo nga doon. Hindi kasi nadudulas ako. Come with me. Nilipat na doon po sa kabila ang mga As you can see, dati dito yan sa kabila. Dito. Ngayon po, nilipat natin dito. Side. Kasi, pag mga bare months na, andyan na. Andyan ang sunlights. Pag umaga. Let's go back. Yan lang po mga ka-BSS. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. Bye-bye.